Today is Friday Fridates. Alam nyo ba, meron kami pinasyalan today na talagang makakapag-alis ng inyong stress. Nung isang linggo, we try to be creative. Ngayon naman po, pagtatapo ng bola. At hindi kita binobola. Ano nga bang meron dito sa bowling center nila? Halika, samahan nyo kami. Isa sa kanilang mga requirements ay kailangan magsuot ka ng bowling shoes. Dito, meron at murang-mura. Hello! Size 9, please. Ang sabi nila, pag ang sapatos mo daw ay malaki, malaki din daw ang iyong puso. Hindi ba kayo natutuwa mga ka-Fridates? Kung nung araw hindi ako nakakayuko, kayo nakakayuko na ako, ibig sabihin ako po ay... Sabi nila, pumayat. Pagka meron ka ng bowling shoes ready to bowl, hindi pa rin po tapos yan. Kasi for a specific height and a specific weight, meron bola na para sa'yo. Now, I'm 5'7", ang timbang ko po ay 120. Etchos. Ang perfect ball daw po para sa akin ay ito, itong 10. So, subukan na natin ha. Sa pagkakataon kong ito, we're trying to be a professional bowler. So, since high-tech ang kanila mga bowling lanes, you can put your name here. Ito na po, ilalagay ko na yung pangalan ko. Ay, mali pala. So, Car D. Okay? Murang-mura lang ang bowling packages nila. $175 pag weekdays at $185 kung weekends and holidays. $750 naman kung hour rate. Nagpapareserve din sila for tournaments and company team buildings ng barkada gimmick. Kung birthday mo, tapos 4 kayo, well, libre niyan as your bowling blowout. So, lane 10 daw. Yun! Ganda ng bato. Mukhang napasabak ang mga blondies natin. Kahit huli ako sa scoring, technique lang yan. Wait and see! Oh, walang biro, walang bola. Pinuhin mo, ako pa ang first place. Talaga nga naman nakaka-distress. Sa bawat bato mo ng bola, tanggal ang iyong inis. Ibang klaseng Fridays experience na naman ang ating na-experience for today. Sa susunod na linggo, samahan niyo po ako muli. Again, in yung Fridays Burger, Spike Salvador. Back to studio muna.